Aray ko followers. Nagla-live ako.
Ba't natatanggal? Wala akong watcher, wala akong viewer.
Nga unan nga luluha.
Bakit? Tapos, ano tapos hindi na inano siya. Na-detect. Kasi pag nag-post ka pala, na galing sa cellphone mo, tapos hindi mo inano. I-detect pala yan kasi nakaano yung number mo yung cellphone mo. Yan. Tumataas pala yung minutes. Oh. Parang yung sabi nila, kahit wala daw viewer, mag-live. Lapre. Tinitingnan ko kung may viewer. Talaga. Tumataas pala yung
Tatak lang, tatakpan lang bayat vitamin. Ha? Sobra-sobra na. Mga batugan ba? Mga batugan. Pulti mo medisina, di rin natatakpan. Hindi na matuha.
Walang tao. Hello guys. Huli ang buses. Welcome to my life. Matatapos na ako. Matatapos na ako, walang tao. Huli ang dito. Ang boses niya. Kailangan siguro naka microphone. Tamsak. 3 minutes na lang. Bangaong kita.
Hindi na Joanna. Naka-online na. Diin na. Bye-bye.